Yes, hello mga subscribers, likers. Muli, si Modern naman Keping ito po. Ito po ang ating updated therapy kay sa ating stroke patient, si Kuya Jaime Salak. Ito po sa Pulok 5, Kupang, Arayat, Pampanga. Ayan. So, ngayon po, itutungayan po natin yung kanyang mga great improvements such as nakakatayo po siya ng mag-isa. So, lumalakas na po yung kanyang lower back, at lower limb. Ayan. So, dinidevelop rin po yung pagtayo niya. So, kailangan ma-develop po yung tumatayo po siya ng mag-isa. Ayan. So, guys. So, again, this is nga pala kay shoutout. So, shoutout pala kay Chris. Yung kasi dinabli ngayon mag-celebrate ng birthday. To you, Chris, binabati kita ng happy birthday. May you enjoy your birthday and more birthday to come. At a blessed greetings also. Ang dalangin ko sa iyong pamilya at sa iyong career. So, God bless you, Chris. Again, happy birthday to you. Ayan. At, siyempre, binabati ko rin po, una po sa lahat. So, ang pamilyang Salak ni Kuya Jaime at ni Kuya Helen sa kanilang mga anak. Ayan. Sa kanilang mga kapatid, sa kanilang mga kamag-anak, siyempre sa kanilang mga apo, and especially yung nanonood po sa amin ng vlog na ito. Again, magandang araw po. At salamat po sa pagsuporta. God bless po to you guys. So, mag-pray muna kami ni Ate Helen. Ayan. Parang makulimlim, hindi ba? No? Yan. Sige, habang nagbabasa po ng verse si Ate Helen, nakikinig kami. Kuno ko ng BPC. Sige po. Ang lahat ay nagkasala. Roma chapter 3 verse 23. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Isaiah chapter 41 verse 10. Ako'y isa sa inyo upang di matakot ni manlupaypay man. Ako ang inyong Diyos na magpapalakas sa inyo't aalalay, ipagsasanggalang ng kanan kong kamay. Kaya ang ating verse ngayon is ang ating kalakasan sa Psalm 27. Ano? The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Whom shall I be afraid? Lahat po tayo. 140 over 90. 149.85. Ang pahinga, ano? Pulse niya maganda. 75. Are you okay, sir? Are you okay? Are you okay, sir? Maganda ang ano na yun ka. So, focus po tayo sa kanya. Ngayon, so, ganun tayo. Nagkakasan ngayon. Natin simpasin ito. Diyos ang makapangyarihan po sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Tunay ka pong Diyos ng buhay na aming sinasamba. Patunay ka pong makapangyarihan Diyos sapagkat ginagawin mo po ang kagalingan. Nakikita po namin ang improvement kay Kuya Jaime at sa kanyang pamilya sa pagmamahal at pagkalinga at patuloy Lord God na pagsuporta po sa aking programa ito, na Speed Recovery Program, Lord God. Muli Panginoon ng Pilipinas, isyo makalakasan, gabay, sa kasama Lord God ang aking gagawing therapy, nawa Lord God ang maging safe po ang aking gagawing pagtitest sa strengthening lower back and muscle ni Kuya Jaime sa kanyang upo tayo upang po to step this kind of program sa kanyang paglalakad, Panginoon. Muli Panginoon, nasamahan niyo po kami as you bless us, Lord God, Almighty Father, sa pangalan po ni Jesus. Amen. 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 Oo, ayan. So, okay, kagabi, ano siya, maraming withdraw. Ayan. So guys, the program for this today is, again, September 15. So maganda yung kanyang BP, 149.85. Kanyang pulse rate is 75.
And siyempre, yung exercise is lower limbs, warm up and exercise. Yung po tayo niya. So, yung alone, tapos yung for strengthening his lower back. Then after this is massage therapy. And then tapos na po yung aming program. So pinapalakas ko na po yung kanyang lower back sa pagkupo tayo in preparation sa aking walking therapy program. Watch niyo po till then. No. Ay, na po, nakablog na po kami. Start na po kami. Sabihin mo na rin yung mati mo. Sabihin mo sa kanya. Chat mo na lang ang personal. Talaga to. Commercial break yun ah. No yeah. Oh. So guys, again, so we change the program for the speed recovery. Ito na po yung tinatawag na talagang papalakasan ng lower limb. So hindi na po tayo puro mga basic lang. So ito talaga kumbaga sa medyo hard na exercise ni Kuya. So mas focus tayo sa kanyang lower limbs. So, kailangan lumakas yung hamstring niya, yung core, saka soleus niya, at yung mga ligaments niya ma-exercise very well before we proceed to po tayo. And standing alone, mga kailangan. Kaya. Sipa, push. Okay. Sipa, push. Sipa, push. Sipa. Very good. Sipa. Sipa. Okay. Sipa. Sipa. Okay. Dalawa sipa. Sipa. Okay. Nasa ibigasyon to yun mo? Kaya. Dito ba? Ato.
Sipa. Lakas. Sipa. Sipa. Challenge. Sige. Push. Sipa na ng kalabaw si Kuya. Okay, no. Okay, sir. Yeah. 1. Last 2. May power na to, sister. Kailangan medyo maganda na yung ano niya. Focus tayo para makatayo-tayo siya. Tulog ko ya. Double. Huwag mong bibigay. Test mo lang. Test mo lang. Okay, good. Kuya, welcome. Small. Taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hops. Hold. Hold mo na. Kailangan natin lakas mo. Hindi mo ko naliba. Ready ka na? Sige, 1, 2, 3, 4, 5. Yun lang. Sakit? Sakit? Sobra? Hipit. Pauwi na eh. Ha? Pauwi na. Hindi. Malakas yan. Oo. Subukan ha? Ang sabi. Kaya. Sige, sipa. Sipa. Sipa, sige. Wala na. Sige, sipa, sige. Wala na. Meron na yan. Mga konti. Ayo. Get their strength. Ready? Push! Lagi mo kuya. May magic ka ba? Hindi na ba yun mo? Ha? Pusin tayo. Pinagpawisan sa Makiapweng. Bless my hands, Lord. Give me any strength and power. Jesus Holy Spirit.
Switch mo. Balik ka na. Ayos ka na? Ha? Piga ka, piga ka. Lakas. Lakas ka. Oh, oh. Balik ka na. Ha? Sige. Ay, gusto mo gano'n? Huwag muna. Huwag muna tayo sa ano. Huwag gusto. Mamaya na pag may timer na. Gusto mo gano'n? Mamaya pa, mahina ka pa eh. Ready? 1. Push! Oo nga pala. Kala ko mahina ka. Lakas mo na. Oo, yan. Sige. O, doon, sige. Yan. Ayos lang? O, ito ako. Diretso mo ako. Relax ka. Push mo. Ano ba ang tatay ko? Yan. Okay na. Ayos ka na yan. Ayan, so straight body ka lang. Ayan, relax ka lang. So ayan guys. So ngayon po ay September 15. Ayan. So this is our again standing alone. Ayan, ni Kuya Jaime Sala. Kaya witness po by Ate Helen, yung kanyang asawa. Huwag ka natawa! Nakatawa lang kita eh. Ano ka seryoso eh? Tanda na nga rin, tatanda ka na rin. Yan, seryoso yan. So kukunin mo kung saan ka komportable. At yung gano'n ka lang. Tapos yung utak mo yan gumagana. Relax lang. Ayan. Hindi nagbilang. 2, 23, Yun. 24, 25, Bawal ka 26, na. 27, 28, 30, 31, 500 kaya mo, no? Yan guys, so malayo na ikot namin. So hindi pa na-distansya namin. So ito po yung kanyang great improvement talaga. Talaga po nakakatayo na si Kuya Jaime. Ayan, with matching swing pa. Nakalala dyan, nakakatayo na, matagal with matching swing. Diba? Ayan o. Oh. Diba? Ano masasabi mo? Thank you Lord! Yun ang pinaka-importante. Pasalamatan lagi natin ng Diyos sa lahat ng ating mga improvement. Ganyan lang. Relax ka lang. Huwag kang kukuba. Huwag kayo yuko. Straight body, sabi nga. Straight body, sir. Yan. Tatagin mo ha. Tumatagin mo ano mo ha. Very good. Kala pang hihina ka, liloko mo ako. Hindi naman pala. Kung talaga ko, masaway ka rin. Chok-chok ka rin. Yan. Yan. Yan ka na. Nakatayo ka na. For your 34 days session, maganda rin tayo mo. Talagang normally nakakatayo na. So, ngayon, yung mamaya, yung gano'n mo, paramihin mo ha? Para... Ngayon? Wow! Sandali! Sandali! Sandali lang! Sige. Sige, step. Yan, sige, step. Sige. Hindi, alanganin. Hindi. Ano mo? Nakapin mo ko. Yan, o sige, step pa. Okay. Very good. Step. Sige, step. Yan! Okay, step! Thank you Lord, sabi mo. Okay. Yan, ang problema niya, pabalik. Okay. Kaya bumalik? Okay. Okay, tumatag ka. Okay. Balik sa bolos ko. Sige. Okay. Push! Step! Mabigat. Gisa ba? Mabigat. Hayakapin mo ako. Huh? Alam kita kaya? Ayan ka naman mag-giveaway. Opo ka na. Bigyan ko po. Bigyan ka lang. Nakita mo si
Nakatingin si... Gulat. Guys, umi-step guys! Woo! Thank you Lord! Gulat ka ba? Hindi ako si Bad. Okay lang? Opo ka muna. Opo ka muna. Ha? Okay, di ba? Hindi, okay lang yun. Oo, kasi nga, yan ang may problema mo, di ba? Yan ang ating malakasin. O, importante, naka-step ka, di ba? Ang tawag doon, sign to walk. Okay? Kaya mamaya kuya, yung ganun mo, damihan mo, ha? Para, ha? So, kailangan mag-diet ito, ha? Para gumampo siya. And guys, so this is our first step na ginawa po ni Kuya Jaime. Ngayon po ay September 15. Nagulat po kami ni Ate Helen. So, nakaisang ikuti siya. Bubati na pala. Kaya pa? Mamaya? Ha? Hawak ka sa akin. Tapos, gano'n mo, ha? Gano'n lang ako, kuya. Gano'n ako. Ha? Ha? Hawak ko siyempre. Huwag muna. Gusto ka lang ulit. So, dito mo tayo magpo-focus. Ha? Oo, okay. So, di ba mamaya, kaya mo gano'n mo lang? Kaya mo? Ha? Subukan mo? Subukan kita, ha? Yung upo tayo lang, ha? Ready ka na? Ready, one. Okay. One. Pahinga mo na. Pahinga mo na. Chill ka muna. Pwede mo ko lang, step na. Ha? Step ka, di mo alam ko nila. Ganito. Yung pag-ikot, at saka sa bumigay, no? Kasi yung pag-ikot, nahirapan ka pag-ikot, eh. So, yung gagawin mo kuya, kapag ginagano mo lang. Diba? Kukuha lang mo, saan ka kumpiyansa? Ito, mga kalap. Pag ginano mo to, hawakan mo ako, igano mo lang. Ha? Ito, kaya mo, diba? Ito, nakapin mo ako, ha? Para maka-step ka. Okay? Para masanay siya. That's it? Okay, sige. We will try. Pag hindi mo kayo, buhatin lang kita. Mabalik. Ha? Ready? Are you ready, sir? Ha? Ready ka na ba? Ito guys. Seryoso na ito guys, ha? Hanggang nga makita niya ate yun. Panahon namamanga sa ate yun. Lumakad siya manggagamot, lalakad ka rin. Diba? Kasi wala. Sa Diyos walang posible. Ready? 1, 2, 3, push! Lakas na talaga. Okay? Tayo ko muna. Ito mo ako hawakan, diba? Pag hawakan mo ako, yung lakas mo, Brad. Yung lakas mo, inom sa akin, ha? Sige, ha? Sige, biyakad ka. Sige, step mo, yan. Step, yan, step mo. Ayaw na? Ayaw. Taga ka lang si Herman, no? Dahil namumuhan muna ka. Ayaw lang muna. Kailangan si Herman, ano? Kapong mo na. Alam talaga merong sa paa mo, no? Ha? Mahawak, no? Yung gagawin sa paa mo. Namumuhan muna. Yung gagawin sa paa mo. Kailangan may gagawin sa paa mo para maka-step siya. Okay lang. Dito tayo. Dito tayo. Ha? O, dito pa rin. Dito pa rin. Dito tayo lang. Tayo lang muna, ha? Okay, ready? 1, 2, 3, push! Ang galing ni Kuya. Ano mo siya ng gawa ni Kuya? O, balance ka muna. Ayan, balance mo yung sarili mo, ha? Patayin ko na. Thank you Lord. Sabi mo lang. Ngayon, Nakakatayo na po ako. nanganulo na mo. Palakarin mo naman po ako. Palakarin mo na mo. Sa pangalan ni Jesus. Sa mga nene. Hindi ko magiging great testimony. Pamilangawan daw lang. Oo, 1,000 daw. 1,000. Oo, bilangin mo, 1,000. Uli mo yung cellphone mo. 4. Yung cellphone, no? 500. Oo, itatime mo yung cellphone mo. 1,000 na bilangin. Ayun na yung oras. Nasa 50 ka Ayun, na. nasa ano na lang. 50. O, Oo. 50 ka na, ha? Ayan, 100 rin yan, takuya. Kunin ko lang yung relos para mas madali bilang. Bye-bye. Huwag ako! Ate, bati mo yan. So guys, orasan po namin siya. Time clock niya po is 4:50. Ay, tama, 3:50 pala. Ayan. So 3:50, orasan na Ano, orasan mo, para makita mo ha. 3:50. O, simula ka ng 3:50. Okay. Kailangan, baka 20 minutes ka, o 50 minutes. Ayan. Nasa tayo. Kailan mo mga 10 minutes siya, at least 10 minutes. Okay, no? So, relax ka lang. Oh, relax. Relax ka lang.
Hindi, umang na ganyan. Ganyan na ganyan lang. Yan, parang sundalo, gwardiya. Yan na ganyan lang. Huwag kang ganyan, no? Gutumba ka. Basta balikat mo, yan. Relax ka lang. Yan. Tapos yung ganda Pasko na to, telid ko lang. Ayaw mo malwala sa akin. Di ba? Nagka-Pasko ni Kuya, pa sinabi ko. Kasi magagamot, dalawang session na, nagkaan na eh. Kasi nga, hindi mo siya stroke. Pasma lang. Ayan. So, nakaka 2 minutes na ba, sister? O, nakaka 2 minutes ka na ba? Ako 5 minutes ka na, okay na, di ba? Or 10 minutes is breaking the record. So, ayan, awak po ni Teacher Helen, asawa po ni Kuya Jaime, yung Lilo. So, nakaka 2 minutes na po siya kasi nag-start po siya ng 3:50. Ayan. Parang oras na namin yung pagtayo niya kung kano katagal. Na nakakatagal na siya tumayo. Ayan. At ako mabilis kong gumalaw. Pag nakita kong alanganin ko talagang, siyempre, yung tibay na ng pala ito. Tibay na. Thank you Lord. Yung great improvement. Napakatibay na ng pala ni Kuya Jaime. Well, just manood ka sa Paris. Panuorin mo rin talaga ito. So, tatay mo nakakatayo na. And thankful siyempre. Naging special ang tatay ninyo. At siyempre kay Ate Helen na yan. Especially. At sa mga anak sa mga kulo ha. Ang pamilya ko pa. Kailangan talaga gumaling ka na. Diba? Para maayos mo na yung ano mo. Dapat ayusin dyan. Tenga. Talagang sabi nga sa Jeremiah 20:11, may plano pang Diyos sa'yo. Planong gumaling ka. Ha? Pag gumaling ka, anong gagawin mo? Magsisimba. Thank you. Mapasalamat siya. Siyempre, kailangan tayo magpuri kay Lord. Magpasalamat. Ayan. Mayroong tao kasi nakakalimot kay Lord eh. Matigas mo sana. Matigas ka, iba na yung pagkatigas mo yan. Matigas ka na kay Lord. Dati, hindi ka seryoso. Ngayon kay Lord ka na matigas. Ibig sabihin, binago ka ng Diyos. Palalakasin ka ng Diyos. Ha? So, natanggal yung mga dati mong bad boys. Ngayon, good boy ka na. Ba? So, nakaka 4 minutes ka na. Ha? Pa 5 minutes na po yan. Ano? Nasa 54 na yan. Isang ikot pa, 55 na yan. Kaya pa ba? Sige, sige lang. Yan. So, tinitest namin ni Ate Helen yung strengthening ng pagtatayo ni Kuya. So, kasama sa programa yan para pag tumayo siya, lumakad siya, hindi siya agad mangangalay. Kasi pag wala siyang balanse, hindi siya makakalakad. Diba Kuya? Kaya may balanse ka. Para pag lalakad ka, may balanse ka. Okay, no? Bless the Lord dyan sa mga laman. Siyempre, mag-uutob sila pag walang ulan. Yan. Sabi nga sa Ecclesiastes 1 verse 1, there's a time for everything. Lahat ng oras. Ito yung oras ng paggaling mo. Oras ng pagtayo mo. Yung dating oras ng paggaling mo, may oras po yun. Ngayon po yung oras mo na pagtayo. Kasi naniwala kay Lord. Diba? Ito po yun eh. Ito yung timing mo. So nakaka 5 minutes ka na Kuya. So guys, nakaka 5 minutes na po si Kuya ng pagtayo. Ayan. Ay ba ba? Sige, relax ka lang, relax lang. Chill lang. Ayan. Pag napitapit, ano yan, 10 minutes niya, good. Tapos dito tayo sa ano, sa putayo. Kailangan makarami ka rin. Ha? Mga ka-20 ka, okay na yun. Kasi matibay na yung ano mo yan. Ayan. Tapos yung pa ako, papayak si Kuya bukas. No? Parang nakakagano siya, nakakalakad na siya. So pag-adaan ka Kuya ha, ate, idadayit mo siya. Kaya na saging ha, gatas po, potasyo. Ano ang experience na ni Kuya. So, pinapraksa natin siguro niya. Dati, inipin mo niya. Talagang, hindi ka na bedridden, nakakatayo ka na. Dati, nung una ka bedridden ka kasi hindi ka makagalaw. Ngayon, hindi ka na bedridden. Ano ka na, process of recovery. Tawag na. Uy, blessing the Lord, sarap na.
Bulat. Mahala mo, utubo. Minum ka sali? Hindi. Minum siya? Hindi pa siya nakalimutan. Kailangan ko ganun malaman. Para mo na siya, mga sidul niya, no? Your sentence. Ipapamilano natin, huwag naman siya, kutuwa ka. Hindi ko eh, sabihin mo tamat siya eh. Yan. Mamaya, gawa tayo ng 10 lang. Buo tayo. Tapos, 20. Para sa natin natin yung exercise. Kasi hindi pwede mag-overpating ka. Maano yung muscle mo. Ha? Kailangan pahinga yan. Kung sa gym, kailangan ginamit mo, papahinga mo. Para maging solid yung muscle mo. Lalaki yan. Kasi pag yan, bibog natin yan, ulit pag kinabukasan, lambot yan. Walang power. So, kailangan, mabigat na exercise, pahinga. Okay? Para lumakas ka. Are you okay? Still okay, ha? Kaya pa? Hindi masabi sa asawa mo. Mapagod sa kakagabilo. Mapagod siya para sa buhay niya. Yan. Hindi siya. Tibay na ng patera, buhod, matibay na hamstring, femoris. Thank you, Lord. Is makarecover ng buhay, parang pa lang, tayo ka. Diba? So, katapusan ang September na to, makakastep ka na. So, 15 days gusto nakakastep ka na ha. For October, more on walking therapy na tayo. Huwag mo gutos na. Tapos, 1, 2, 3, 4. Diba? Yung ganun ko mo parax nyo na pagdalakan. Wala na sa baby massage. Wala na yun. Dito na tayo sa pang malakasan na tayo. Parang mabilis ka dumakad. Hindi ba yan? 7 minutes ka, 5 minutes ka na kuya. Kaya mo 10 minutes? Hindi na nangalay? Are you okay? Kumusta? Hindi na nahilo? Hindi. What? Are you okay? Okay. Wala din. Thank you, Lord. Yo! Woo! Ika Helen, hindi ko pa salamat sa sama mo. Thank you. Salamat sa sama mo. Nakalakad ka na, nakakatayo ka na dahil sa kanya. Di ba? Push of joy. Pagtuntuan na naman si Josh siya, mga anak mo yan. Si Josh, si Jaime. No? Si Jonathan tulog. Sino isa? Shout out kay Josh sa Paris. Shout out kay James. Ayan, katrabaho siya. Kay Jonathan. Shout out. At saka kay Jem. At sa inyong mga anak, shout out. Ito yung tatay nyo, nakakatayo ng matagal. Ito yung pinaghirapan namin. Sa tulong at awa ng Diyos, ang prayer namin ni Ate Helen. Talagang sabi nga, nothing is impossible to God. Basta naniwala ka. Ito yan. Nanilabot ako. That is proven ko yan. Ito yung patotoo mo. Kasi marami ng tao ng nakakalimot ngayon, kaya ikaw ka patotoo ha. Marami ng tao na very busy. So nakaka 10 minutes mo siya guys, sa kanyang pagtayo. Kaya ba? Kaya pa? Sige. Umadal tayo mo. Nakakaya yan. Ano kayo ka? Dito tayo. Yan. Huwing ka ng dandahan. Relax ka lang. Para tumagal ang tayo mo. Okay, relax. Para nga, sabihin mo sa akin ha. Upo kita. Okay, sige. Relax lang. Kalma lang. The more you relax, the more na tumitibay ka. Ayan. Konting ka lang gano'n. Normal lang. Yan. Yan. Yan, guys. Ayan, ang camera. Isang camera. Wala sa mga gusto ko. Meron ako isang pang short video eh. Ayan, kuya. Relax ka lang, kuya. Buta pa, mag-therapy ko pa. Sekarang masih galaw-galaw rin yan. Relax.
Relax lang. O ibigay ka lang. Are you okay, sir? I'm okay. Straight body. Yeah. Ilan na po? 10 minutes, 11 minutes. 11 minutes na guys. So, 11 minutes na po yung pagtayo niya. So, proper posture po yan. Stand straight. Relax ka lang. Inhale, exhale. Straight body ka. Straight body. Ibayin mo yung katawan mo. Ha? Okay. Yan, ganyan lang. Relax ka lang. Okay ka lang? Are you okay? I'm okay. Kaya pa? Kaya. Oo, okay. Kung kaya pa, relax ka lang ha. Yan, yan. Relax ka lang. Proper posture. Good. So, kaya mo hanggang, so siguro mga 20 minutes, kaya mo no? Mga 15 minutes, sige. Relax ka. Chill lang. Para bang nakatayo na, di ba? Paano ito? Nakatayo na tayo, di ba? Yan, relax na. Chill. Always thankful to God. Yan. Sabi na mapalad yung mga taong naniniwala kahit hindi ako nakikita. Mapalad. So, kay palad mo ngayong araw na ito. Mapalad ka sapagkat Mamay na Panginoon. yes! Amen! Tinulungan niyo. Amen! Woo! Di ba? Kahit na maraming problema, amen! Natayo ka na, tumindig ka, di ba? Oh. Walang! Walang. Wala ko kontra. Ay, sinakatayo na ko kontra pa eh, mamaya. Di ba lumakan niya, kumontra pa eh. Wala ko kontra. Kasi lahat ito, kalooban ng Diyos yan. Lahat ang ginagawa natin. Ha? Ang Panginoon naman. Yes, oo, walang kumontra kay Lord. Manalangin. Yes, amen. Manalangin. Asawa, Oh, At pamilya. Panginoon. Kevin, pangatlo na si Kevin. Pangatlo ko ha. O Diyos, o, pamilya, tapos Kevin, pangatlo lang. Okay? Ganun yun. O, lagi mo unang Lord. Yan. Yan. So, magbabawas ka ng timbang ha. Para magaang, para makakbang ka. Kasi nga, pag mabigat ka, hindi tayo makakakbang. Puro tayong tayo. Wala yun, Brad. Pag magaang ka, makakakbang ka. Kaya nga, susunod dyan, gagawin ko ng 100 yan. Oh, aksin ko na. Tapos yung mo, marami na, ha? Kailangan na, tapos yung tayo mo, matagal na. Okay? Hawak ka na sa ganyan. Tapos tayo ka. Yan, hawak ka na paglanganin ka. O, di ba? O. Walang gilahin, tutumba yan. Yan, so, guys, ito, according to Ate Helen sa kanyang watch, sa kanyang time clock, ay almost 14 minutes na si Kuya. So this is a good balancing sa kanyang standing. So nasunod yung plano ko, and thankful kay God dahil pinalis niya yung program ko na gusto ko tumagal yung tayo ni Kuya Jaime in preparation sa kanyang paglalakad. Kasi hindi pwedeng maglakad kapag hindi nakakatayo ng matagal. Kasi tutumba-tumba Kuya, may hirapan. Pag matibay kang nakatayo ganyan, tandaan mo, paglakad mo, makakatagal kang lumakad. Kasi nga, nakakatayo ka ng matagal. Malakas ang resistensya mo. Diba? Oh. Yan. So hindi ka agad lakad ka agad, hindi. Dapat mayroong proseso. Lahat ng bagay, pinoproseso ka ng Panginoon Diyos para pag tinalakad ka, magaling ka na. Okay na? Okay! Uy! Okay, good. Woo! Okay na ba na? Okay naman? Hindi ka nasaktan? Hindi siya nasaktan. Ang galing niya. Okay na? Malayo kasi siya doon. Malayo siya doon kasi lumapit siya rito ng konti. Oo. Oh, dito ka na, kuya. Hindi ka tumama.